guys! Welcome back to our channel. My name is Christine. My name is Ryan. And today we will be doing a Shopee haul. Shopee haul. So, nung nag-pandemic, marami sa atin na na-unleash yung online shopping skills. So, isa na ako dun. So, ipapakita namin sa inyo, I will be showing you the stuff that I bought from Shopee recently. So, ano yung mga pinamili mo? wait lang. So, let's start with the essentials first. Makikiliti yung paa. So, ayan. So, I bought face masks. Yung KF94. So, these are in color black. Meron na akong binili na white, pero naubos na. So, yun. Ayoko na kasing gumamit sila, mami, si daddy ng mga face mask na yung manipes na surgical face mask. Tsaka ito, this is better kasi breathable siya. Yan. Tapos I also bought KN95. Yan. So, 10 pieces siya sa isang pack. So, yung brand niya is Ubishu. Yan. KN95. Ito naman, yung kanina, yung KN94. This is in 5 pieces naman siya. So, color black. Yung mga N95 ko, white yung color niya. So, maganda yung quality ng mga to kasi makapal sila. And, yan. So, yung mga link ng mga stores na pinagbilhan ko ng mga to, we will just post it sa description box. Ilan lahat ng binili mo? 3 of these. Pero may nauna ng batch. Tapos may parating pa. Kasi nga, ito na yung gusto kong gamitin sa bahay. Sila mommy, tapos ako kapag mupunta akong office. Kiliti ako, may aso kasi. Zoe. May kiliti siya. Yeah. Tapos 10 pieces din ito. So, okay na kasi talaga yung mga makakapal na face mask. Mas, parang mas protected ka. So, ito yung mga face mask, face shield namin sa bahay. Nasa Shopee din lang binili. So, kulang pa to. Wala pa yung ibang face shield. So far, ito yung mga nabili namin. Iba-iba yung design niya. Pag merong rounded, tapos merong yung basic lang, yung normal. Tapos ito naman black, yung frame. Saka itong face shield na to, ito yung pinakamaganda dito kasi pagka sinuot mong ganyan, pag sinuot mong migrado na siya. Kasama na. Tsaka may to, special features. The special features na to, pag sinuot mo, tatanggal siya. Ayun. Kasama na siya. Pag binili nyo siya ng sira, hindi siya talaga sira. Special design niya yun. Para kasi yung mga size ng ulo ng tao, iba-iba. Pero siya, adjustable. And then, also this, organizer. So, Shopee ko ito din binili. Tapos, hindi ko na mapakita yung iba kasi same color lang din naman yung kinuha ko. I have 4 of these. Tapos, yung mga ibang ganito na binili ko, pinamigay ko din sa office noong Christmas. So, ito naman, I bought yung cellphone holder lang. Yan. I have 2 phones kasi, so, yan. Para halimbawa, minsan mahilig kasi kami mag-FaceTime. So, kung tumatawag siya sa akin through FaceTime, halimbawa may ginagawa ko, naglinis ako ng kwarto, papatong ko na lang dito yung phone, tapos nakapag-usap pa rin kami. Not necessarily kailangan ko pang hawakan yung phone while kausap siya. So, Anong tawag dyan? cellphone holder. Cellphone holder. Yes. Tapos this one also, sobrang ganda nito. I bought, inilink ko na rin sa description box na lang. Ito yung alcohol, spray bottle. Ito yung spray bottle ko sa table. Sa office, ganito rin siya. Meron ako. I have one in the office.
Tapos meron din ako dito sa table ko, dito sa kwarto. So maganda yung pag-spray niya, yung mist niya malakas. So maganda siya. Maganda yung quality niya. And then, I have these tumblers. Yan. Meron ako in white. Kay mommy ko, binigay ko. Tapos, ito rin. Meron ako, this is 3, ito yata yung 500 ml. Tama. This is smaller. Ito, 750 ml. So, yun. It can hold your, parang matagal yung drink mo ng cold mga 5 to 6 hours. Malamig pa rin siya. And yung hot, I think 24 hours yung hot. Anong normal mo ginagamit dyan? Etong size na to, ito yung sa desk ko dito sa kwarto. Tapos ito yung kay mommy kapag umaalis siya. Tapos I have one of these also. Ganitong color, ganitong size, pero ganitong color. Nasa office. Yun naman yun sa office ko. So yun yung nakalagay. Para meron din akong towers. This is ito sa bahay. And then, marami akong biniling bralets actually kasi for workout, for working out. Yan. Ganito sila. Yan. So I have Para saan? bralets. Para sa pag nag-workout ka, ito yung gagamitin kung nag-exercise. So ito yung inner. Sa dalawa? Hindi, marami akong binili na ganito pero hindi ko na ipapakita yung iba kasi madami siya. So okay na to. Ito na lang. Pero marami siyang colors. Tapos, ganda siya pang workout. And then, marami ako nakikita ganito na humidifier sa, online. Tapos, natakot akong bumili ng ganito kasi mura lang siya. Pero, syempre, gusto ko yung quality pa rin niya. Maganda. Syempre, pag bumili ako, magagamit ko siya. So, kasi marami ako nababasa na reviews na yung iba naka-receive ng defective item, yung iba naman okay. So talagang naghanap talaga ako ng store na maganda yung review sa mga ganito. Yan. Isasaksak mo siya sa USB. Pakita ko sa inyo na lang siguro some other time yung mist niya. Maganda siya, malakas din yung mist niya. Yan. Tapos, very effective siya kasi nilalagay kong scent sa loob is, yung oil sa loob is, citronella. So, kapag lumabas yung mist niyan, nag-aamoy citronella sa room, minsan may nakakita akong lamok. Nakamatay yung lamok. So, effective siya. So, yung citronella na oil, binili ko siya sa Mia Maison. Tapos, this is very good sa desk ko kasi maliit lang yung desk ko. Kung pinatong ko dito, saktong-sakto lang siya. Lalabas niya lahat yung laman ng cabinet niya. Ito yung mga cute na bags na nabili ko sa Shopee. Tadaan! Yan o. Kung hilig kayo mag-browse ng Shopee, for sure alam nyo na itong mga bags na to. Anong tawag niya sa bag na yan? Korean bags. Ay, mga kinain ng K-drama dyan. So, yan o. Cute niya, diba? Tapos, marami kang malalagay dito inside. Ganun to, nagamit ko na sa office. Tapos, hindi kasi ako mahilig sa mga malalaking bag. Gusto ko lang maliit. Pero, since marami rin akong gamit, eto, since malaki siya, marami ako nalalagay sa loob. Wala siyang zipper, buttons yung niya. Para magnetic buttons yung... Yan. Tapos, this is a two-way bag. Pwede siyang with strap. Yan. Gagawin mo siyang sling or yan. Tapos, pwedeng without the strap. Yan, ito lang. Tapos, ganyan mo lang siya. So, cute niya. Ito, color blue. Same kind. Color blue siya. Kasi this one is color white naman. Yung white yung maganda. Maganda to. So, perfect for my dresses. Oh, yan.
Cute siya. Kasi ano lang to, 120 pesos plus ano na siya. With shipping fee na yun, yung 120. O, diba? And then, another bag from Shopee. This one naman is good. Is a very good pandemic bag. Kasi PVC siya, oh. Plastic. So, ano siya, madaling linisin. Tapos, ang maganda dito, ang laki ng storage niya sa loob. Marami kang, as in talagang eto, masasabi mo marami kang malalagay. And, to, this is my phone. Yan, oh. Yung phone ko. Kasyang-kasya siya. Inside. Makapal na, no? Maganda yung quality niya. This around 600 pesos. Oo, 600 to. Oo. Tamad. Mura na yun. Mura na yan. Maganda na yung quality niya kasi sling bag din siya. Tapos I got yung rose gold na color. Bagay, makapal. Ganda siya. Tapos ang maganda rin dito, since kahit transparent siya, hindi kita yung stuff mo inside kasi nga color black siya. Actually, this one, hindi ko to purchase. Purchase niya to. Binigay niya to sa akin. Itong IPL set. Actually, marami kasi ako nakikita ganito sa ibang IG stores. But I just decided to get it in Shopee kasi kapareho siya ng mga nasa IG stores. May brand lang. Tapos, mas mahal. So, this one ay parang 2,000 plus lang yung kuha niya. Yun. Tapos, ito siya. I will be doing a separate review on this. Yan. So, if makikita nyo siya, same na same siya ng mga nasa IG stores. So, IPL hair removal. Hair removal siya. Okay, so this is just a overview. Then, gagawa ko ng separate review para dito. So, ano kasi ito eh. Marami siyang mga special features eh. Oo. So, yun. So, mas parang same lang, same kind. Tapos, mas mura lang din yung kuha namin. So, ano na rin, goodbye din siya. This one, I also bought this in Shopee. Tapos, nagbigay din ako sa mga ibang friends ko nito nung Pasko. So, if you're wondering why it's letter M, kasi my nickname is Mickey. So, letter M siya. Dati siyang si Christine. Ngayon si Mikey na siya. Alam niyo na. If you like this video, just give it a thumbs up, share it, and please subscribe to our channel. O sige. Kita-kits ha. Thanks for watching, guys. See you on our next one.